Hi everyone! This is me, Olan Chika, yung nag-isang chikadora ng bayan na babae may bigote. And welcome back to my YouTube channel! So ngayon guys, may nangyari dito sa ating electric talaga, ating mini washing machine or foldable washing machine na ni-review last year. So this is a review after a year nitong ating portable washing machine, guys. So nakikita niyo naman mga bes na nasira na yung knob nitong ating portable washing machine. Pero, good thing kasi meron siyang nabibiling replacement sa Shopee or sa kung saan mang online store available. Kasi nga, itong brand ito is, di ba China lang to. So, hindi naman natin alam kung anong model nitong ating mismong washing machine. So, ang ginawa natin is umorder lang tayo na knob replacement, pero feeling ko naman mag-fit ito. So, ipapakita ko sa inyo guys kung ano yung mga pagbabago at saka yung mga kung ano na bang status nitong ating washing machine. Pinakamaganda dito is nagana pa rin siya after a year na ating pinurchase ito. As you can see guys, merong mangilan-ngilan na mga gas-gas itong ating portable washing machine. Ayan sa spinner area. Tapos medyo may mga impurities or mga dumis dyan sa mga paligid. Tapos nasira na yung knob natin dahil medyo matagal na siguro at bumigay na siya. Tapos sa likod may special na naka-Chinese character na hindi natin magigets ever. And then yung knob natin, i-replace natin siya ngayon din sa video na to. So let's do it guys. So, ayan na yung pinakaloob niya after a year. May mga gas-gas, gaya ng pinakita ko sa inyo guys, na gas-gas ito. Siguro dun sa mga bakal ng damit na gumagasgas dyan every time na mag-spin tayo. Tapos, wala pa rin naman siyang pinagkaiba. Medyo dumumi-dumi lang kasi ginagamit siya. Diba? O medyo madumi lang siya. At saka ito yung isa sa mga concern natin ngayon kasi ito yung pinaka knob na nagpapagana sa kanya mga bes. So ayan yung i-fix natin ngayon. Good thing may replacement dito sa Shopee na nabili natin, pero mas malaki siya compared sa original knob niya. Napansin nyo ba na wala na rin yung mga sulat ng timer niya hanggang 15, pero kasi good thing na alam natin yung dati yung itsura na 0 to 15 yan mga bes. Kasi tinan nyo ba, ito yung dati, yan. So, ito yung replacement natin mga bes. Ayan, gitna lang natin. So, kapag nilagay na natin yung dyan, ayan, ganyan mag-iitsura. Matatakpan na talaga yung mga ito. So, let's do this mga bes. Natin sa Shopee, worth 75 pesos lamang po. Or kung meron kayong mga sirang washing machine, pwede na yung kuhanin yun kung mag-fit dito sa ating portable and working washing machine. So medyo ayan, dyan na iilaw mga pes. Medyo matigas siya, sana hindi siya masira. Ayan. So, ayan na yung itsura niya ngayon mga bes. And ito try natin siya kung mag-work siya. Kasi nga ito nga, ayun ang problema ko, nabasag siya. Kasi, kapag basa at saka nag-spin kayo, ang hirap niyang i-adjust ulit sa kung saang spin. Okay, salamat siya, pinagparamdam na siya. And then, ayan ang nangyari. Sa sobrang higpit at nanggigil ka sa pagka-spin mo. Dahil may sabon ngayong kamay mo. Yan. At mas maganda to bes. Mas madali na siyang i-ano. Ay nako, may nagdi-drill. Pwede rin pala mag-drill. Paano yung TV chat? May nag-drill.
So, ayan. So, mas madali mo na siyang maiikot. Kasi, ayan. So, mas mabilis niya na siyang maiikot ngayon kasi mas, ano na siya, mas maganda yung knob niya before and after. Nawalan lang siya ng color pero it's cute pa rin naman. So, we're gonna try this. Oh my God, may pimples ako. Let's spin it. This. It's not finished. Oh my God. Kita niyo. Still working. So, ayun na nga mga best. Kasi nag-work na siya. Sobrang aggressive pa rin niya ngayon. Before aggressive na siya, ngayon mas aggressive na ngayon. So, maglalaba tayo ng ating mga uniform kasi gagamitin ito everyday sa office, and especially kailangan malinis to kasi syempre nung malabas tayo may mga virus ngayon sa labas, diba? Nagkalat na sila. So ayan sila, babandawan ko muna before ko sila ilagay dun sa washing machine. So, ayan mga best, kung naririnig nyo, pinapaandar natin yung washing machine kasi naglalaba tayo ngayon. So, pinakita ko rin sa inyo na working pa siya. So, ngayon guys is mag-1 year ko na siya na ginagamit itong washing machine na ito. Sa mga damit na mga kinakailangan pang araw-araw. Kung may mga nagtatanong kung ilan, 5 to 6 na, na damit, pwede siya. Pero yung maong, siguro isa one at a time para mas maganda yung laba. Ayun, so nagkakaroon ng gas-gas dahil doon sa mga botones, ng maong, ganyan. Kung may nagtatanong naman kung okay ba siya sa basahan, ganyan. Okay siya sa basahan, mga siguro 2 basahan. Kung sa basahan nyo siya gagamitin. Sa damit ng baby, of course, perfect ito kasi 'di ba ang baby kailangan separate yung paglaban niya doon sa adult na mga garments, ganyan. So, iikot nyo lang siya, ganyan, tapos okay na siya. Sampay mo na agad. All in all guys, dumumi lang siya ng bahagya, pero perfect pa rin yung niya, yung function niya based doon sa sa pagbili natin siya. Actually wala siyang brand na China brand lang ito na nabili ko sa ate ko, and ito talagang washing machine na to ang bumuhay sa vlog ko. Yes. Share ko lang na ito talaga yung dahilan ng pagsweldo natin. So guys, I hope papanood nyo ito kasi itong replacement natin ng knob, which is this one, ito. So, ayan. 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 So, in-update ko lang kayo best kasi maybe, sa sobrang gamit, nalaglag na. Sa sobrang gamit natin ng washing machine, so, hindi niya nakinaya yung pressure. So, ayun lang. Wait lang. And that's all for this vlog guys. Thank you so much for watching, and of course, if you like this video guys and nakatulong ba itong video na to sa inyo, please like and leave us a comment na para mag-improve pa or kung ano pa yung gusto nyong i-review natin for our future vlogs. And thank you so much. Kung bago lang kayo sa channel ko guys, please subscribe. Di naman yun makakabawa sa kayamanan ninyo. And thank you so much guys. Bye-bye!